pay ng magulang para sa mga batang manonood. Don't waste government funds. That's the palace's plea to students. On Thursday, the president criticized UP Diliman students who left their classes for the National Day of Walkout Against Tyranny and Dictatorship. Here's the president in his own words. Katong college, wala naman. Ning UP, sige, walkout. Ganina, nag-walkout. O sige. Mga eskwela, hawa mo diya. Kay dadong ko ng mga natibong bright nga rin, mo ipabuhang na ko diya. Dagang Pilipino nga gusto edukasyon nga gwapo. Youth groups have slammed Duterte's statements in a media briefing today. Presidential spokesperson Harry Roque clarifies President Duterte is not against protests but against students missing their classes to join rallies, especially since there's now a law granting free tuition in state universities and colleges. Hindi po ipinagbabawal ang malayang pananalita, hindi po binagbabawal ang rallies, ang ayaw lang ni Presidente yung mga walkouts dahil sayang naman yung kaba ng bayan na binabayad ng mga ordinaryong mga mamamayan kung sasayangin lang ng mga estudyante yung binayarang tuition ng gobyerno sa pamamagitan ng kanilang pag-walkout. Youth groups are unfazed by President Duterte's threat to replace protesting students with lumads from Mindanao. In a statement, Kabataan Party List Representative Sara Elago says the president's reaction is proof that he's affected by the growing resistance against him. Elago also warns of bigger protests as student activists are holding a National Day of Walkout on February 23rd. The National Union of Students of the Philippines also announces there are bigger walkouts this month to coincide with the EDSA People Power Anniversary. We'll speak now to Raul Manuel, Deputy Secretary General of the National Union of Students of the Philippines. Good evening, Raul. Hello, good evening. So ang sabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque, students walking out to join protests are wasting the people's money. Ano reaksyon nyo dito? Tingin po natin ay hindi sayang sa pera ng bayan yung pag-walk out ng mga estudyante dahil hindi naman mali na ating ipanawagan yung ating pagtutol doon sa tax reform na kung saan tumataas lamang ang mga bilihin. Kung meron mang nasasayang doon sa kaban ng bayan, yun ay yung paggastos ng ating gobyerno sa kanyang mga gyera laban sa mamamayan, yung Oplan Tokhang, yung pambobomba at pagpatay ng mamamayan sa Mindanao, at pati yung pagpapasweldo doon sa mga corrupt na mga government officials. So yung mga pinoprotesta nyo, no, tax reform law, Oplan Tokhang, yung sinasabing yung dictator-like way na pamumuno ni President Duterte. Ilan lang yan sa mga issues ninyo, no? Pero ang sabi ni Harry Roque, si Secretary Roque, sabi niya, pinapaaral kayo ng gobyerno. So sayang naman daw ang kaba ng bayan. Tingin natin ay hindi naman totoo, no, na sincere yung ating gobyerno. Nais talaga niyang pag-aralin yung ating mga estudyante. Dahil kung nais talaga niya na makapag-aral yung mga kabataan Pilipino ay ginagawa niya, no, yung kanyang makakaya. Yung ating gobyerno naman hanggang sa ngayon ay pinagpapatuloy yung iba't ibang mga paraan para maningil doon sa mga estudyante. Despite the free education law that this administration is being proud of, nagtataasan yung mga presyo ng mga bayarin sa ating mga universities, the cost of tuition. Even schools, no, still continue to collect tuition and other school fees, which means ay hindi sincere yung ating intent ng gobyerno na maibigay yung education sa mga kabataan. Okay, pero ang sabi ni President Duterte doon sa speech niya, no, narinig naman natin yung he was speaking in Cebuano, pero ang interpretation ay sabi niya, to those who don't want to study, then drop out because I'll bring the smart lumads here. Anong masasabi niyo dito? Kahit yung ating mga estudyante sa mga lumad schools, no, ay nagsasabi na they are not competing with the UP students for slots. No. They even slammed the statement of the President kasi doon sa kanila, no, sa mga alternative schools in Mindanao, sila din, no, ay binobomba, tapos yung kanilang mga paaralan ay ginagawang mga military barracks. So kahit yung ganong insincerity ng ating Presidente ay damang-dama kahit ng mga lumad at ng mga indigenous people. Okay, so may sariling grievances
yung mga lumads at mga IP communities like what you're saying. Pero ang sabi nyo nga, bigger protests on February 23, marami pang mga walkout. Tell us more about that. Okay. Yung mga kabataan ay naghahanda, nagpaplano para magkaroon ng iba't ibang mga forma ng pagkilos na dudulo sa February 23. We are preparing for protests in Taft, in Katipunan, in New Belt, and in all other key cities in the country. Lalong-lalo na this February, we are bringing the issue of education dahil February is the month na kung saan ay napopropose na naman yung ating mga universities ng pagtataas ng mga bayarin, tuition and other school fees. And for the longest time, the Commission on Higher Education has been a stampede to fees. So this month, we'll see the intensifying struggle of students to attain the genuine free education that we have long been asking for. Okay, maraming salamat. Thank you for your time, Raul Manuel of the NUSP. Chief na diktador. Ganito inilarawan ng grupong Anak Bayan ang anilay pag-aastang diktador ni Pangulong Duterte. Sinabi nito ni Akbayan Chairperson Vencer Crisostomo sabay sa pagkundina nila sa sinasabing iligal na pag-aresto kay National Democratic Front Consultant Rafael Bailosis. Wala pang tugon ang palasyo sa pahayag na ito ng Anak Bayan. Pero nauna nang nilinaw ng PNP at ng palasyo na walang irregularidad sa pag-aresto kay Bailosis matapos mahulihan ng baril, granada at iba pang armas. Nagbabala din ang Anak Bayan ng mas marami pang mga pagkilos laban sa administrasyon. Hindi kaya ni Duterte yung gagawin niya ganyan na maging umastang diktador dahil napatunayan na po ng kasaysayan niya, meron na po nag-astang diktador, napatalsik po yun. Ito cheap lang naman na diktador. Wala namang ibubuga ito. At pagka kumilos na ang mga mamamayan, ang mga kabataan sa mga susunod na araw, ay makikita po ni Duterte na ang tunay na kriminal at ang tunay na makakalaboso at mapapanagot ay siya at yung kanyang mga kasamahan. Malacanang is evicting KADAMAY members selling housing units in Bulacan. Presidential spokesperson Harry Roque gives this warning to members of the urban poor group in an interview with CNN Philippines. The issue stemmed from a video uploaded by the National Housing Authority showing a KADAMAY member selling a unit to an outsider. KADAMAY accuses the government of setting them up, but Roque says the claim is unfair. To begin with, they had no right to be in the housing project because that was intended for members of the police force and the military. But as you know, since they took over, the president opted not to evict them, saying that anyway, everyone has a right to housing. No? So I don't think it is the president's intention to evict them because he has in fact given them title to their homes already. No? What the government will investigate is obviously the issue of whether or not the members of KADAMAY are selling their homes, no? Because by giving them title to these lots, we deprive other policemen and military men to have the same right of housing, and it would be unconscionable if KADAMAY will be made to profit from this act of the president, according them the right to housing. The group Movement Against Tyranny is staging a protest on February 25. They're rejecting the so-called dictatorial and tyrannical rule of President Duterte. Anjo Alimario has more. They are the voices of dissent that will never be silenced. That's the battle cry of the Movement Against Tyranny in Metro Manila as they slam the recent attacks of President Rodrigo Duterte against personalities and groups critical of the administration. Nakita namin yung need na ma-unite ang lahat ng mga kababayan natin, lalo na sa Maynila, para ipakita yung pagprotesta ng mamamayan laban sa mga repressive policies. They condemn the arrest of National Democratic Front of the Philippines consultant Rafael Bailosis. Wala namang kinaiba itong arrest ni Rafael Bailosis sa dati nilang style na nagkakarga ng ebidensya para ma-justify ang arrest. They say political prisoners are jailed under the Duterte administration because of trumped-up charges. Nakakalungkot dito, kahit po kami mga aktivista, no, dahil lang doon sa aming pagsagawa ng aming
right to assemble at saka po yung pagpapahayag ng protesta laban po sa pagpunta ni US President Trump dito last year ay kakasuhan ng mga kasamahan namin. They also support University of the Philippines students amid the president's threats to kick them out for walking out of their classes in protest. Wala pang presidente na nagsalita laban sa mga estudyante na paaalisin sila. President Duterte is intolerant of dissent. The group also doubts the president's offer to give the slots to Lumad students from Mindanao, as there are reports of increased militarization in indigenous communities. Nakita naman natin ang mga kapatid nating Lumad, naglalakbayan kami para pumunta dito sa Maynila dahil yung threat naman yan nagbobomba. A bigger protest is set on February 25th on the anniversary of the EDSA People Power Revolution. They say this is just the beginning of more protests to come. Anjo Alimario, CNN Philippines. Ito, I can greet some of you. We have a bit of time. Si Ariel Penazo is watching from Turks and Caicos. Wow, maganda doon Si Chen, sorry, I can't pronounce your name. Chen Tosiliuk Smot, watching from Dubai. Hello, si April Almolanida from Thailand. Maraming nagre-react dun sa storya natin sa mga student protests na magaganap in the coming days at yung sinasabi nga ni President Duterte na sana wag naman sila mag-walkout sa kanilang mga klase kasi sayang naman daw ang binabayaran ng gobyerno para sa kanilang free tuition, di ba? Free tuition sa state universities and colleges. So, ito may mga reactions tayo on Facebook Live. Si Jose Gleniel Arcelias Cruz is saying, scholars ng bayan, sila rin ang umaaway sa nagpapaaral sa kanila. Sabi niya, si Ajaj Serolf, sabi, kakagigil talaga mga estudyante at may pakana ng mga rally, dagdag problema lang sa kalye, sa traffic. So sabi niya, traffic na nga. Sabi niya, mag-aral nga kayo, ang dami niyong alam. Okay. So maraming nakikisimpatya doon sa sentiments ng gobyerno at ng Malacanang kasi following the statements of President Duterte, sabi niya, he dared these student activists na mag-drop out na lang. Dadali niya raw dito yung mga lumad students na gusto mag-aral. So ngayon may reaction ng mga student activists na nakausap natin si Raul Manuel kanina ng NUSP. So he told us about their grievances at yung mga issues nila at yung mga pinaglalaban nila. At kaya nga magrarally pa sila in the coming days. Also, in the run-up to the anniversary of the EDSA People Power Revolution. Okay, maraming comments. Thank you for your thoughts, guys. Bangkay na nang makita ang isang nawawalang transgender mula Las Piñas. Ang huling paalam daw ng biktima ay makikipagkita siya sa kanyang ka-chat. Umaaksyon si Pat Manguni. Kaka-33 pa lang ng transgender na si Leonardo Calleja o mas kilala sa tawag na Ponggay. Pero higit isang linggo lang matapos mag-birthday, natagpuan na siyang bangkay sa loob ng isang maleta. January 21 ng madaling araw sa Las Piñas City, huli siyang nakitang buhay. On their way home, going back to their place of residence, humiwalay na itong kaibigan niya. Nagpaalam na may imimit lang siya na ka-chat niya sa WeChat. Nakita ang bangkay niya sa Park Avenue Extension sa Baclaran, Pasay City. Hubot-hubad, binalutan ng kumot, naroon ang ilan niyang gamit pero wala na ang cellphone at wallet. Puro sugat ang kanyang leeg. Ayon sa investigasyon, asphyxia by strangulation o pagkakasakal ang ikinamatay niya. Sa CCTV footage, nahagip ang isang suspect na siyang umanong nag-iwan sa maleta. It appears na hindi niya kabisado yung area. Itong pedicab driver naman na isang witness natin ay sinabi niya na nakita niya yung person of interest na hatak-hatak yung maletang yun. Nitong Lunes sana ang unang araw sa bagong trabaho ni Calleja bilang call center agent. Nung makita ko yan sa maleta, talagang parang sumabog ang utak ko. Bakit gano'n ang ginawa nila sa bata? Hirap na talaga ang katawan ng apo ko. Kung sino man ang gumawa sa anak ko, sana nga. Gusto ko kasi mahuli siya, magkaroon ng justice ang anak ko sa ginawa niyang kababuyan. Dahil hindi naman baboy ang anak ko. Maalaga raw at maaasahan si Ponggay na tumutulong sa pamilya. Hindi po kami makapaniwala kasi
Ang sobrang bait po niyan eh. Parang iba po maalaga rin po kasi sa amin eh. Umaaksyon. Patricia Mangune, News 5. In sports, Filipino boxer Jerwin Angcahas is in the thick of preparations for his debut in the United States. Angcahas and his Mexican opponent Israel Gonzalez had a final weigh-in today before their match tomorrow morning Philippine time. Angcahas weighed in at 114.75 pounds, just a little heavier than Gonzalez, who's at 114 pounds. Angcahas will place his IBF Junior Bantamweight title on the line when he faces Gonzalez at the Bank of America Center in Corpus Christi, Texas. Expectations are high for Angcahas, who is always compared to boxing great Manny Pacquiao. This is the fourth title defense of Angcahas after stopping Jamie Conlan on the 6th round in Belfast last November. Yung estilo po kasi ni Gonzales, sir, yung technique boxer din po siya kasi nakikita ko sa mga laban niya po, may lakas yung suntok niya, maganda siyang bumitaw ng mga suntok kasi siya, sir, parang pag nakadipinsa po din lagi si Gonzales po, tapos yung footwork niya maganda din po. Parang sa akin, sir, sir, utakan talaga ito sa laban, sir, pagdating sa laban. It began as a photography project in 2010 to create a catalog of residents of New York City. Now it has more than 18 million followers on Facebook and 7 million on Instagram. Photo blog Humans of New York has captured the hearts of millions around the world by telling stories of ordinary people. Our Rex Dinamitio talks to its creator, Brandon Stanton, who is now in Manila. Portraits of random people on the street, paired with insightful, sometimes funny narratives. It all started with Brandon Stanton being fired, prompting him to pursue his passion in photography. Over the years, he has published more than 10,000 stories on his photo blog, Humans of New York. It now has more than 25 million followers across social media platforms. It even evolved into a documentary series which became the most followed series on Facebook Watch as of December 2017. Now, Stanton is in the country to tell the story of ordinary Filipinos. He says many of his fans are Pinoys. That's why he made time to meet them for a back-to-back talk Saturday. Siguro kasi yung pagiging authentic ng mga tao, kinukwento nila yung talagang kung sino sila, hindi sila nagpapanggap. Yun yung pinakamaganda, kaya siguro siya sumikat. Sobrang genuine ng stories na tinatel ng Humans of New York. Ang galing ng pag-craft niya, ng stories na lalaman niya talaga kung ano yung what's important to the person. We ask him how he gets people to tell even their most personal stories. To make somebody feel comfortable, it really has to be more of a conversation than an interview, which is tough to get to. There's like a very small tone difference between an interview and a conversation. And it's when somebody feels like they're in a conversation that their guard kind of comes down. Stanton was also able to interview some of the world's most powerful people like former U.S. President Barack Obama and former U.S. Secretary of State Hillary Clinton. He says he will still continue to go around the world to tell inspiring stories of random people. His message to his fans: if people work hard enough and, devote themselves hard enough, they can find a way to make a living and make enough money doing something that they very much care about. Study shows Filipinos are still the most active users on social media. Digital marketing agency We Are Social and social media management platform Hootsuite say 67 million Filipinos spent 4 hours on social media every day from 2017 to January 2018. Brazilians came in second, while Indonesians are at third. It's the third time the Philippines topped the ranking. The study also shows 55% of Filipinos are using their mobile phones for online messaging and 52% for watching videos. The report adds Facebook is still the most used social media platform in the world with more than 2 billion users. There are around 4 billion internet users in 2018, which is up by 7% from the previous year. 11 new social media users are added every second in 2017. Ito, para sa mga mauutak na rider dyan, huwag ninyong gagamitin sa kalokohan ang inyong driving skills, lalo na kung kayo ay lumalabag sa batas, kalsada, tulad na lang ng rider na ito.
na nautakan ng isang traffic enforcer na humahabol sa kanya. Ay, panoorin nyo to. Kung paano kaya nito nautakan yung traffic enforcer gamit ang kanyang galing sa pagmumotor. Panoorin nyo. Labi natin sa trending report ni Victor de Guzman. Trending ngayon sa social media ang isang rider na hinahabol ng isang traffic enforcer sa hindi nasabing expressway. Sa simula ng video, makikita ang rider na ito na pilit sinasabayan at sinusundan ng isang nakamotor na traffic enforcer. Iniipit siya ng enforcer para huminto, ngunit makulit ang rider kaya lumilipat ito ng lane at hindi nagpapakorner sa nakamotor na enforcer. Mula sa left side ay lumipat ang pasaway na rider sa dulong kanan ng expressway. Sinundan muli ito ng traffic enforcer, ngunit dahil makulit ang rider, patuloy pa din siyang tumatakas at tila pinaglalaroan na ang manghuhuling enforcer. Sa di kalayuan, mapapansin na mahahati ang kalsada para sa mga sasakyang mag-e-exit sa lugar na ito. Dito na nakaisip ang pasaway na rider ng paraan upang matakasan ang manghuhuling enforcer. Pineke nito ang pagliko sa pamamagitan ng paggewang ng pakanan at pakaliwa, dahilan para malito ang enforcer kung siya ay magte-take ng exit o hindi. Nalito sa direksyon ng traffic enforcer at dito na nakatakas ang pasaway na rider. Umabot na sa 83,000 views ng video na ito at ang opinion ng netizens sa comment section ay nahati sa dalawa. Kalahating natutuwa sa diskarte at utak ng rider at kalahati namang nagsasabing kailangan pa ng training ng traffic enforcer. Nako, ito babala sa mga madalas makaranas ng pananakit o pagkirot ng dibdib dyan. Alam nyo ba na ang madalas na pananakit ng dibdib ay posibleng senyales o sintomas ng sakit sa puso? Kung paano ito nagsisilbing signs na posibleng may sakit po kayo sa puso o ang isang tao at kung anong klaseng paninikip o pagkirot ng dibdib ba ito? Alamin natin sa Expert's Opinion Report na ito. Madalas ka bang makaramdam ng pagkirot sa iyong dibdib na kadalasan ay kinakabahan ka dahil baka sintomas na ito ng sakit sa puso? Pues, worry no more dahil ayon sa isang espesyalista sa puso na si Dr. Willie Ong, may palatandaan kung paano malalaman na ang nararamdaman mo ay sakit na sa puso. Sabi ni Doc Willie, kung ang sakit na nararamdaman sa dibdib ay parang may tumutusok o kung sakit ay nasa kanang bahagi ng dibdib, hindi ito sakit sa puso. Napag-alaman na kadalasan ay nagmumula sa muscle ng dibdib ang pagkirot lalo na kung natulog sa matigas na higaan. Pangalawa, kapag wala pang 1 minuto ang sakit o kaya ay lampas sa 1 oras ang kirot, siguradong hindi ito sakit sa puso dahil ang tunay na sakit sa puso ay mula 5 minuto hanggang 15 minuto lamang. Paalala ni Doc Willie, ang tunay na sakit sa puso ay sinasabing mabigat at parang may nakadagan sa dibdib na kadalasang nararamdaman kapag napagod, naglakad ng malayo o umakyat ng hagdan. Napag-alaman na kadalasang tinatamaan ng sakit sa puso ang mga kalalakihan mula 50 ang edad pataas. Pero kung ikay may kabataan, may diabetes o may lahi ng sakit sa puso, malaki ang tsansa na magkaroon ng diferensya sa puso.